Parang hindi ko ito kanain ng bata. Alam ko to. Akala ko, nasa supot-supot lang to. Supot. Supot kasi. Yun lang, tricky to kasi dalawa yung ginaganito ko. Oh, yung seeds. Kailangan ko siya buksan. Balatan. Ginagawa mo. Madalas na sa lamay. Butong Sunflower pakwan. seeds. Dragon seeds. Dragon seed. Dragon seed? Pakwan. Ay, English siya. Dragon seed! May ganito nga ako pala. So, may ganito pa pala binibenta ngayon? Hindi ko rin alam. May ganito May ganito pa. Wait, huwag ka muna magsalita. Masarap to. Alam ko to. Alam ko to. Oh, ano yan? Kailangan buksan pareha. Hindi ko maano yung shape eh. Ano ba to? Nalimutan ko. Ano to? Ba't ang tigas? Familiar ba sa Wait lang. Kasi yung name nalimutan ko. Ube lang ka. Pastillas. Ube lang ka. Hindi ko alam. Alam ko lang Ube ube. lang ka candy. Masarap to. Ito yung magkasama. Alam ko rin to. Masarap to. Masarap Hindi ko to. alam yung tawag It's, eh. color orange. Kulay orange. Orange ang packaging, di ba? Cheese flavor. Parang binibili ng mga naglalaro sa labas. 10-20, gano'n. Ayoko, alam ko na ito. Ang sarap kaya to. Binibili namin to ng yung pagtapos ng klase ng elementary. Parang Cheese to eh. Parang ang messy niya kainin. True. Ang kanya nito, kasi palit siya ng paliit para mag-stay yung price niya. Hotdog ba to? Hindi! Lumpiang Shanghai! Lumpia ang Shanghai. Di ba Shanghai? May Shanghai? Lumpia lang ba? Okay. Basta cheese whatever. Meron pang ganito? Galing. Galing, meron pang ganito. Wala bang palala dyan? Ayoko nito eh. Pwede ba hindi ko natikman? Favorite na ni Trish, sabi niya. Shucks, ano to? Chicheria to, no? Vinegar pusit ba to? Vinegar pusit ata to eh! Vinegar pusit nga. Gusto kong bumili sa tindahan. Sige, lala na nga lang. Lala. Lala. Ay, pusit na. Cracklings! Hindi. Vinegar pusit! Oo, vinegar pusit. The best. Ang cute ng packaging. Pag palobo, vinegar pusit yun. Palobo yung packaging nila eh. Favorite na alam. Kabataan ko ba to? Sarap. Alam ko na to. Hindi, iba ata to. Milky siya. Milky na. Parang vanilla na. Parang hawig siya sa lasa ng Marie. Marie? Marie. Fibisco. Marie! Maria! So, yan yung original na packaging. Oh my God, naalala ko. Oh my God. Oh my God, hindi ko kalimutan kung anong pangalan nito. Familiar lasa. Wait lang. Hindi ko pa siya nasubo. Kapag magbubukas ng candy ng Pinoy, laging ngipin pinambubukas. Pati sa, yung feel niya, parang hindi na familiar. Champy, chas. Nakalimutan ko pangalan niya, may chocolate to sa loob. Champoy ba to? Champy? Parang champy nga na ano. Champy champoy? Kaya yung tawag. Champy. Lush. Lush pala. Lush. Okay, pwede. Champy na na! Champy nga! Okay, so champy. Sorry sa mga gumawa ng champy. Ano favorite yung food ng child? Favorite snack niya? Yung bata. Yaki. Ayaw ka nun. Puto seko. Di ba? Puto seko. Di ba? Hindi kasi, yun yung matigas na bilog. Ako teeny-weeny. Forever. So, ano masasabi niya sa game na to? Masaya kasi Masaya. nakaka-reminisce talaga Actually. ng childhood. Naalala ko yung canteen ng St. Paul. Yes. Oo. Paulin yan. Naalala ko yung binabaon sa akin ni mama na, ayun. Tsaka yung mga pa-lunchbox na cartoon character. Yung ano mo, sarap ng pusit. Wala. Ang sarap.